Wala nang intro. MMtambayan, let's go. Guys, bihawon mo tayo itang short pan. Ang gadi. Kaya, step by step, follow. Back to back short pan. First, tayo on hindi. Ya, iyan ako amakwan. Yan ako. Iyan mo ito. Dan nagtatay ko ito. Serpan ko ito. Yan ako. Yan na to. Please subscribe. MMtambayan. Kan. Di ka to. Sip. Please. Anong Please ginagawa mo? Please subscribe. MMtambayan. MMtambayan. Pag-usun. Ayun na. Pagdailan na ako din. Ay, gunting mo to. Gunting ka na. Ayun na to. Ayan. There you go. Nahaling ka? Ay, kablipon. Aha! Yari na! Yapa siri! Nagbugbang na! Anong ginagawa mo? Eto ka ba? Kita ba? Makita ba? Ito ka? Unsod! Kila-kila na! Back to back. Yarin back to back niya. Tapos pag tayo biyaon, balin siya ang tabat makamlos. Huon! Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Eh, oto. Yan na puan na.
Tila na baliw, layo-layo. Hanggang baliling pasimulan. Bangkaw bunay baliling matuloy. Wow. Posan sipak. Bisa. Ayo wes soto. Ako anak ko sinjaw, suka ko. Bubos balin siya ang sa ba't siya makambus. Na, kuano na ba? Pagkuan na ko. Paano na magtuwi, mama? In the ride, holding up tight, baliling in ride.
Oh, di na kaya. Bukas paana. Okay. Siyempre, Balenciahon ta na isa. At siya kandos. Hindi natin sabi. Mama, kuan kita. Pagod, mama. Magkuhan kita. Biyak ng tawa-tawa. Ay, biyak sila nagtatakaw. Bukan na Balenciahon, Batma, Kamdos. Ayaw na. Meron na tanong. May tanong ko po ano. Tako. Taupang. Di sarang kako. Di. Di sarang kako. Mama. Kumpiyan na po na hindi.
Terus pagtuparon atang kasibuin kumpi niya. Yan. Ay, nako. Magduri. Kahit ha, ang sipi ko, pwede Garter. May clags. Iwan ko yung pais ko. Ay! Sweet, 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 wah, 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 sweet, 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 oh, oh. Ay, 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 go! Shit! Talaga! Go! Ay, talaga! Yeah, ay, ay, yeah, talaga! Ay, cha! Ay, talaga! Ay, talaga! Yeah.
for watching.